Welcome mga katropa sa Tropang IT Community. Ako nga pala si Kuya IT at your service. In this video mga katropa, pag-uusapan po natin itong problema po natin sa PLDT Home Fiber Gateway. Na isa lang po yung LAN port na gumagana for internet connection. Dahil ang LAN 2 and 3 mga katropa ay nakalaan na po sa PLDT Value Added Services or VAS. At si LAN 4 naman po ay exclusively para lang talaga sa signal IP ngayon mga katropa, ang tanong ko po sa iyo, isang LAN port lang ba ang gumagana sa iyong PLDT Home Fiber Gateway for Internet Connection? Gusto mo bang enable natin lahat ng ports for Internet access? FPS po ang sagot ninyo mga katropa, tara na! Samahan po ninyo ako as I enable the PLDT Home Fiber Gateway LAN ports 2, 3, and 4 for Internet access. Open po tayo ng Chrome browser mga katropa. And then sa web address bar, type po natin yung youtube.com. And then search po natin yung Access PLDT Forever. Pakiselect lang po ng My Forever na thumbnail. Dito po natin kukunin lahat ng credentials na kakailanganin po natin. And then, open po tayo ng isa pang tab. Type po natin yung 192.168.1.1, the default IP address po ng ating PLDT Home Fiber Gateway. Click lang po natin yung Advance and then Proceed to and Save. After that mga katropa, babalik po tayo sa kabilang tab. Uh, click lang po natin yung Show More and then scroll down po tayo. Select lang po ninyo yung Credentials according to your router's firmware version. Sa akin po ay RP2646, so ito po yung pipiliin ko. Copy and paste na mga tropa sa username and then sa password. Copy, uh, lang po natin ulit yung password. Actually, password yung mga tropa na ka-username. So, then balik sa kabilang tab, um, right-click paste po tayo. then, log in. And then, inside the software admin device management mga katropa, pupunta po tayo sa debug switch. By default, naka-disabled po yan lahat. So, ang gagawin po natin, enable po natin yung telnet switch dahil magagamit natin na mamaya and then see web admin switch enable po natin and click apply and then log out po tayo mga katropa and then sa web address bar um, edit po natin yan lagyan po natin ng fh para masiguro po natin na nasa administrator po tayo so as we check mga katropa ay yes nasa administrator na po tayo balik sa kabilang tab copy natin yung admin pldt username actually you can read pwede mo yung i-type mga katropa pero for the sake of this tutorial, copy-paste po natin yan. And then yung password, copy and paste. Click po natin login mga katropa. Uh, by the way, um, personalized pala yung password ko. So, i-type ko lang po yung, mga, yung personalized password ko mga katropa. And then click the login button. And then inside sa PLDT yung Fiber Gateway mga katropa, pupunta po tayo sa network Anin sa broadband settings. So dito po natin makikita mga katropa yung LAN 2, 3, and 4. By default, naka-uncheck po yan or naka-disabled. So ang gagawin natin, i-check iche po natin yan lahat, 2, 3, and 4. And then scroll down to uh, click apply. That's it mga katropa, Enable na po ang yung LAN 2, 3, and 4 ports. So log out po tayo. Ngayon mga katropa, na-enabled na po natin lahat ng ports, yung 2, 3, and 4 for internet access. So, ito try po natin kung meron nga bang, meron na nga bang internet connection ang tatlong ports. Let's start with mga karapas sa LAN 1. As we click go mga karapas sa speed test po natin sa Okla. Uh, yung MS po ay 5. Yung download niya po ay 30.80. Ang upload niya po ay 33.30 which is very good. So, punta po tayo sa LAN 2 po natin mga karapas kung may internet connection nga ba. So, as we check, yung MS niyo po ay 13. Yung kanyang download speed ay 30.87. Ang kanyang upload naman mga katropa ay 33.14. So sa LAN 3 na po tayo, yung kanyang ping is 6 which is very good, 29.45 ang download. Ang upload nyo po ay 33.16. Sa LAN 4 naman po natin ay yung kanyang MS, hindi ko pa alam, <laughs> yun naman mga katropa, 14. Ang kanyang download ay 30.84, ang kanyang upload naman ay 33.60. So as we try mga katropa, meron ng internet access ang tatlong ports, yung LAN 2, 3, and 4. Kuya IT, bakit kayo may internet access sa amin? Wala. Daya naman. Well, tulad po ng tropa na yung ko mga katropa, ay sa malamang po, sa malamang po ay RP2631 po ang version ng inyong firmware sa inyong gateway. Yung pld yung fiber gateway. So, it's a known, I'm not sure mga katropa if it's a bug, pero ganun talaga sa RP2631, kahit na-enable nyo na po yung inyong LAN 2, 3, and 4, uh, there's a possibility mga katropa na wala pa rin internet connection. Pero may work around po tayo dyan mga katropa, uh, it might work po sa iba, sa inyo, pero pwedeng hindi nito ito gagana sa iba. So ang ginawa ko mga katropa ay ginawa ko pong static ang IP address ng aking PC kasi mali po yung IP address na na-assign ng DHCP server sa LAN 2 and 3, LAN 2, 3, and 4 connected devices. To explain it further mga katropa, press nyo lang po yung Windows logo plus R and then sa run command type po ninyo yung CMD, click OK or hit enter. And then sa command prompt po type po ninyo yung IP config and then hit enter. As you can see mga katropa, malayo-malayo po yung IP address nating na PC sa LAN IPs po natin na dapat nagre-range from 192.168.1.1 up to 254. Kaya wala tayong internet connection. To solve that problem, yun nga, gawin po natin IP, uh, static ang IP address ng ating PC or laptop. To do that mga katropa, press lang po natin mga katropa Windows Logo Plus R for the run command and then type po natin yung control space panel, click OK or hit enter. Punta po tayo sa Network and Internet sa Network and Sharing Center and then sa Change Adapter Settings. Right-click po natin yung Ethernet Properties and then select natin yung IPv4 Properties and then choose the use the following IP address. Type po natin yung desired IP address po natin. For this tutorial, 200 po yung gagamitin ko. Sa default gateway mga tropa IP address po nating modem router. Sa DNS naman po ay gagamitin ko lang po yung Open DNS ng Google. Click OK and Close. So yan ka mga katropa, static na po yung IP address ng inyong PC or laptop. That usually solve the no internet connection problem. Pero minsan, medyo nawala-wala talaga yung internet access natin sa LAN 2, 3, and 4. sa so especially sa mga RP 2.3.1 version. If wala pa rin internet access mga katropa, you can try to restart your PC or at ng inyong PLDT Home Fiber Gateway. Pero sakaling wala pa rin internet access ang inyong LAN 2, 3, 4 mga katropa, matapos po nating na-enable, uh, you have three options left. Number one po, ito po yung dapat ninyong unahin. Call PLDT 171 and request for the uh, na-enable ang inyong LAN 2, 3, 4 for internet access. Uh, free po yan mga katropa, ang kapital nyo lang po dyan ay patience. Kasi medyo, medyo matagal po yung, ano, yung sumagot yung mga CSR ng PLDT. Number two option mo po mga katropa ay bumili po kayo ng hub tulad po nito para may extra ports po kayo. Gamit lang po yung LAN 1 ng inyong PLDT yung Fiber Gaiti, connect nyo po dito para may extra ports po. Sa so akin po ay 8 ports po to mga katropa. And then the third option po nyo mga katropa ay you can wait until na upgrade po ang inyong firmware from ip 2631 to IP2646. Dahil sa IP2646 mga katropa ay wala na talagang problema kung internet access lang po yung pag-uusapan. So after na may enable po natin yung LAN 234 for internet access na check na po natin sa ating PLD fiber gateway ay makakonect na talaga sa internet yung mga devices po natin na i-connect po natin sa LAN 2, 3, and 4. Pero mayroon pa rin problema. Ang problema lang mga katropa, yung remote access. So, hindi po natin makita yung mga devices natin sa LAN 234 connected device sa ating network. So, hindi po tayo makapag-share ng files, hindi po tayo makapag-share ng printer within the network kung connected ka sa LAN 234. Pero may work around po tayo dyan mga katropa. And that is to disable the AP isolation. Paano? Check nyo lang po dito sa video na to.